Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about Microsoft Word 2016. In this video, we will talk about Lesson 1, which is Microsoft Word Overview. So let's get started. Microsoft Word. Microsoft Word is the most popular word processing software today. Sabi dito, ang Microsoft Word ay ang pinaka-popular na word processing software ngayon sa market, which is true. Kasi marami naman talaga siyang mga competitors like yung Google Docs, LibreOffice, and OpenOffice na for sure na nakita nyo na dati kaso either hindi nyo pa alam gamitin or hindi nyo talaga feel na gamitin kasi hindi sila ganun ka-familiar sa atin na program, hindi kagaya ng Microsoft Word. Sabi rin dito na ang Microsoft Word daw ay isang word processing software. So, ano bang ibig sabihin ng word processing software or a word processor? A word processor is essentially a computerized version of the standard typewriter. Hindi ko alam sa mga Gen Z at sa mga Gen Alpha, yung mga current ngayon, if alam or naabutan pa ba nila yung mga typewriters. Pero more or less ganito yung itsura nila, no? Medyo cute lang yung GIF kaya ito yung napili kong kuning image. Pero when we say typewriter, no, it is actually a machine with keys for producing alphanumerical and alphabetical characters and typographical symbols one at a time on paper inserted around a roller. Ito yung ginagamit nilang means dati, no, para makagawa sila ng mga formal documents before. Noong mga panahong wala pa yung mga computers at printer para magawa yung mga bagay na ginagawa natin ngayon. Pero, alam nyo bang up to present na ginagamit pa din nila yung mga ito? Like sa mga police station for example at saka yung mga court, no? Doon ko sila madalas na makitang ginagamit up to present. Kasi hindi naman talaga natin sila pwedeng itapon or i-totally i-phase out kasi sila yung pinaka-ideal pa rin na gamitin, no, para ma-fill out natin yung mga pre-printed forms na mas madali talaga kasing i-shoot yung mga text sa mga text box or lines sa isang form na gamit ang typewriter. So in short, no, Microsoft Word is a software counterpart ng isang standard na typewriter. A word processor is a software or a device that allows users to create, edit, and print documents. It enables you to write text, store it electronically, display it on a screen, modify it by entering commands and characters from the keyboard, and then print it. So kanina, no, kung yung typewriter ay isang hardware, ang isang word processor naman can be either a software or a hardware na pwede nating gamitin para makagawa tayo ng mga documents. Mag-encode tayo ng mga text, then pwede natin silang i-store digitally. Then kapag kailangan natin sila ulit, no, pwede naman natin silang i-retrieve or i-open anytime. Pwede natin silang i-edit ng kahit ilang beses at pwede rin natin silang i-print ng kahit ilang copies. Yan yung mga bagay na wala or hindi kaya ng isang standard na typewriter. Kasi sa typewriter, kapag may ginawa kang isang copy, that's it, no? Mahirap na siyang i-edit kapag ka nagkaroon ka ng mga pagkakamali at kailangan mo siyang ulit-ulitin na gawin, no? Kung kailangan natin siyang na maraming copy. So, sa mga bagay na kagaya ng mga nabanggit ko, no, napakalaki ng advantage ng word processor compare talaga sa isang standard na typewriter. Microsoft Word, actually this is abbreviated and pronounced as MS Word, hindi po Miss Word, okay? I have heard someone, no, before. It's kind of funny kasi Miss Word na siya ng Miss Word sa akin, no? Akala ko yung mga lumalaban sa beauty pageant, hindi lang niya ma-pronounce na maayos. So, we will be abbreviating this, no, as MS Word. So, it is a software used for word processing. It is a part of the Microsoft Office suite, and you can use MS Word to write letters, memos, reports, essays, and other documents you wish. You can also create documents for the web and also create tables.
Once you complete a document, you may print it or save it. As I've said a while ago, ang Microsoft Word ay isang word processing application na part ng Microsoft Office suite or bundle. So this is a product of Microsoft, so typically it will run well sa mga Microsoft-based operating systems such as Windows. Pero, if I'm not mistaken, may mga versions na rin ng Word para sa mga Apple devices, Linux-powered computer or servers, and including yung mga Android devices na meron tayo. May mga compatible Microsoft Word applications na rin para sa mga yon. Ito yung program na pinakaunang papasok sa utak natin, no? Na dapat nating gamitin kung kailangan nating makagawa ng mga documents kagaya ng mga letters such as application letter, resignation letter, excuse letter, lab letter, and etc. Mga memos, reports, mga essays, and so on and so forth. So what's good about Microsoft Word is maliban sa pinaka-famous kasi siya at pinakamadaling gamitin or user-friendly is that it supports not just textual information na nagagawa natin sa isang standard na typewriter, but it also support graphics like yung mga images, shapes, charts, and yung iba pa mga objects gaya ng tables and so on and so forth. So kahit word processor yung Word, no, hindi siya limited lang sa pagpaprocess ng mga words or mga textual information. Now, the big question na lagi kong nakukuha is, Sir, paano po ba mag-install ng Microsoft Word? Okay, first things first. Ang Microsoft Word, gaya ng sinabi ko kanina, is part ng Microsoft Office suite. So, nakabundle na siya sa mismong Microsoft Office. So, meaning, kapag in-install natin yung Microsoft Office, more or less, naka-install na rin yung Word doon. So, ito yung Microsoft Office. Actually, ito yung mga sumusunod na program na typically bundled sa loob ng isang Microsoft Office suite. We have Microsoft Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Outlook, Publisher, and Access. Pero depende dun sa type ng software na nabili mo. And yes, you heard me right, kasi honestly, no, yung mga ganitong klase ng program ay binibili separately from the operating system na typically bundled sa mga laptop and separately naman na binibili kung naka-desktop ka. Hala, so ibig sabihin pala sir, may gastos pa pala kami para magamit namin yung Microsoft Word. The honest answer is, dapat. Kaso, my hands are tied, no, here. Hindi ako pwede magsalita, especially sa video na to. Pero alam nyo naman, no, na pare-parehas tayong mga Pilipino and nakilala tayo sa pagiging madiskarte. So, ito yung professional suggestion ko. Ask a computer technician or someone that knows how to perform a forbidden jutsu. Okay? So, yung forbidden jutsu na huwag niyo pong pansinin yan. Yan lang yung term na ginagamit ko sa mga estudyante ko, no, para sabihin o i-express yung mga sinasabi naming pinagbabawal na technique. Okay? So, if a computer technician or kahit hindi, basta nakakaintindi ka at alam mo yung mga sinasabi ko, no, magagawa na natin ng paraan ng pag-i-install ng Microsoft Word or Microsoft Office sa isang computer unit. Hindi ko masabi-sabi dito, no, dahil baka kalaboso yung magiging kahinatnan ko, especially baka lumitaw na publicly sinusupport ko yung mga ganong klase ng actions, pero hanggang doon na lang talaga ako. Baka madulas pa ako at may masabi pa akong mali. So, whenever you want to install Microsoft Word or Microsoft Office, my professional suggestion is just ask someone who knows how to do it. Okay? So, hanggang dun lang yung kaya kong sabihin sa inyo. Then, after mo magpa-install ng isang software, please, huwag kang buraot, no? So, don't forget to pay, no? Only this tutorial is free or up until such time it will have its own ads, no? LOL. May binabayarang bills at kailangan din kumain ng mga taong tumutulong sa'yo, so please be more considerate. So kung installation lang naman ng Office, kahit pakonsuelo lang, kahit mga 100 or 300 pesos lang, no, malaking bagay na yan. Pero kung full installation ng operating system, syempre, up to the other application na kailangan, syempre mas mataas yung inaasahang rate or stipend ng mga technician. Nagka-Microsoft Office ka na sa PC mo, nakatulong ka pa. Disclaimer,
kung marunong ka mag-install in the first place, no, you can forget everything ng mga sinabi ko. Or actually, a better suggestion, no, pwede ka mag-offer ng mga ganong services sa mga relatives mo and friends. Sayang din yan, no? Lamang tiyan din yan, sabi nga nila. Okay? So, here are the list of links kung saan ko galing yung mga information sa lesson nating ito, including yung mga sources na mga images na ginamit ko. So, maraming salamat sa aking mga sources. And that's the end of lesson 1. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.